Ma'am Lindsay, hindi pa ho siguro kasi nakakapasok yung ibang media participants natin. Enter na please. So, Ma'am Lindsay, start na po tayo. Yusek, can we start na po ngayon? Okay, so good morning everyone, and my respects po to all our officials from the Department of Health Central Office and Western Visayas CHD, as well as all our invited experts. Maayong aga man sa tanan naton nga media partners from Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Bacolod City, and Negros Occidental. Welcome to this town hall session called Media Briefing with Western Visayas media partners as part of our continuing efforts to disseminate relevant and accurate information relative to COVID-19 response and vaccination. Just a reminder lang po to all our participants, kindly put your microphones on mute. You may use the raise hand function of Zoom to be acknowledged. For your questions, you may type in the chat box and address them to specific speakers, but we will have an open forum after all the presentations to address your questions relative to our topics. To officially open our town hall session, I would like to call on Undersecretary of Health and DOH spokesperson Maria Rosario Vergeri for her opening statement. Magandang umaga po, Yusek. Thank you ma'am, and magandang umaga po sa inyong lahat, and welcome po dito sa Western Visayas DOH Beat COVID-19 Local Media Forum. Kinagagalak po namin kayong makasama lahat, mga local media partners ngayong araw na ito upang talakayin po natin kasama ng ating mga eksperto ang ilang updates tungkol sa COVID-19 situation ng ating bansa, specifically dito po sa inyong region. Mula po nung unang itinaas natin ang International Health Community Alarm para sa Delta variant o ang B.1617 na unang natukoy sa India, ang ating pong gobyerno ay lubusang pinaghandaan ang ating magiging pagtugon dito. Mula sa pagpapatupad po ng mahigpit na border control measures na nakapagpabagal po ng pasok ng Delta variant na ito hanggang sa pagpapatindi po ng ating kasalukuyang response efforts. Ang kagawaran po ng kalusugan ngayon ay nananawagan para sa masama-sama na pagkilos upang mapigilan po natin na tuluyang kumalat ang Delta variant dito sa ating bansa dahil nakapagtukoy na tayo ng local transmission. Ngayong araw po na ito, sasamahan po tayo, of course, ang ating Regional Director ng DOH, si Director Adrian P. Subaan. Kasamahan din po tayo ng mga kasama natin mula sa kagawaran ng kalusugan, Director Alitea de Guzman ng Epidemiology Bureau ng DOH. We are joined today by our experts, Dr. Ana Ong Lim from our Technical Advisory Group. We also have Dr. Cynthia Saloma. She is the Executive Director of the Philippine Genome Center. And we have Dr. Maria Eva Cutionco de la Paz, Executive Director of the University of the Philippines National Institutes for Health. Bibigyang linaw po nila through their presentations kung ano po nga po ba ang Delta variant, ano po ba ang kasalukuyang estado ng ating mga kaso dito sa ating rehiyon, at ano po ang ating mga ginagawa upang pigilan po natin ang patuloy na pagkalat ng variant na ito sa ating lugar. So I will now turn this over to our Region 6 Health Promo Bureau para po maipagpatuloy na natin ang ating pag-uusap. Maraming salamat po, Yusek Vergeri. To talk on trends of COVID-19 cases and the healthcare utilization rate, let us all welcome the officer in charge of the DOH Epidemiology Bureau, Dr. Alethea de Guzman. Magandang umaga po, Doc Thea. Good morning and magandang umaga din po sa mga nakikinig in this media forum. Let me just start sharing my screen. So we'd like to update you po, kamusta po ba yung sitwasyon ng COVID sa Region 6 at ano na po ba yung mga nakita nating variants of concern sa ating rehiyon. So panimulan ko po muna sa national data kung saan nakapagtala na tayo
ng 1,530,266 confirmed cases. We've seen continuously decreasing is the percent of active cases at ngayon po ay nasa 3.3% na lamang siya. At nakakita din po tayo recently, no, yung pagbaba ng porsyento ng mga severe and critical cases among these active cases, and it's now at just under 4%. The cumulative case fatality rate also remains to be low at only 1.76%. Ngunit sa araw-araw, itinatala din natin kung saan-saan nanggagaling ang mga bago nating kaso at nakita natin na kahapon kasama po ang Region 6 sa top regions na may new cases po. At ang Aklan ay nakasama po doon sa top areas na mayroong mga bagong kaso. Ito po yung tinatawag naming 2-week growth rate and average daily attack rate na table na nagpapakita na tayo po nationally ay nakaklasify sa low risk na case classification dahil ang ating 2-week growth rate ay negative at ang ating ADAR ay nasa moderate, no? So, ang aming binabantayan ay yung pagbagal, no, ng 2-week growth rate natin na mula negative 15 ay negative 7 na. Meron din tayong dalawang rehiyon na nakaklasify as high risk base sa kanilang datos ng kaso dahil meron po siyang positive 2-week growth rate at ang kanilang ADAR at high risk at kasama po ang Region 6 dito along with CAR. Nakikita din natin na ang Region 6 po ngayon ay meron pong moderate risk na healthcare and ICU utilization rates. Ito po yung epidemic curve kung saan tinatala natin kailan po ba, no, nagkakaroon ng sakit ang ating mga kaso. At after po natin mag-peak, no, noong Abril, simula ng Abril, ito naman ay tuloy-tuloy na bumaba. Kaya lamang po simula po ng Hunyo, nakita natin meron pong mas maliit, no, na peak dito na ito po yung mga nanggaling sa Visayas at Mindanao. At ngayon po ay mas nakakakita na tayo ng pagbaba. Subalit medyo mabagal. Nakita din natin na nitong nakaraang linggo, medyo tumaas ang average daily cases natin, no? From just 5,040 the week prior, it's now 5,666. Para naman po sa Region 6, ang nakikita natin ay ang mas mataas na porsyento ng active cases kumpara sa national data natin. Right now, 7.03% of the 5,912 active are active cases po, no? Ngunit mababa naman po yung porsyento na severe or critical, which is at 1.37. Mas mataas po ng kaunti ang inyong cumulative case fatality rate at 2.04. Gusto naming ipakita na ang pagpapahalaga na yung ating testing, no, at ang ating active case finding. Sa ngayon, para po sa Region 6, nakita natin ang pagbaba ng dami ng samples at individuals na natitest. So, paalala ko lamang po, ito'y hindi panawagan na mag-test, mass testing tayo. Ito'y panawagan na ang mga local government units po ay mag-conduct ng active case finding or active surveillance at yung pong mga mahahanap na symptomatic, mga kaso at mga close contacts ay mapa-test po natin para makumpirma kung meron o wala po silang COVID-19. Ito naman po ang epidemic curve ng Region 6, no? So tayo po ay may unang mabilis na pagtaas ng kaso nung simula rin po ng Abril, medyo bumagal po, ngunit pagdating po ng dulo ng Hunyo, napakabilis na po ng pagdami ng kaso. Nung simula po ng Abril, karamihan po ng kaso ay nanggagaling po sa Negros Occidental at even though mataas pa po yung dami, no, nagaling sa Negros Occidental, pagdating po ng kalagitnaan ng Mayo, ito pong mga pink at mga violet bars, sila po ay nagagaling sa Iloilo City at Iloilo Province. At nakita natin, no, dito po nagsimula yung mabilis na pagdami ng kaso doon sa dalawang lugar na to. Subalit sinasabayan din po siya ng pagdami ng kaso dito po sa blue-green, which is from Bacolod City, at yung pong orange bar sa pinakataas is actually Aklan. Pasensya po, mukhang magulo, pero ito yung mga linya nagpapakita ano po yung epidemic curve or line graph ng bawat lugar. At nakikita po natin, no, na karamihan po talaga sa kanila ay pataas pa po ang ating mga kaso. No? Ang mga pataas pa po ay sa Aklan, ngunit meron na po tayong simulang nakikita na pagbaba sa Iloilo Province at sa Negros Occidental. Yung iba po, ang term namin plateau.
Ibig sabihin, yung dami ng nare-report na kaso o nagkakasakit ay halos pareho po nitong mga nakaraang linggo. Ito naman po ang sariling 2-week growth rate at ADAR ng Region 6 kung saan 3 lugar po ang nakaklasify as high risk. Kasama dito ang Iloilo City at Province at ang Aklan at sa kanila nga pong dalawa para sa Iloilo City ang high risk na HPER at ang naiiwang critical risk na ICU utilization rate at para sa Iloilo ngayon ay ang critical risk na healthcare utilization rate para sa probinsya po ng Iloilo. Nakita rin natin na ang Guimaras po ay merong high risk na healthcare utilization rate. Napakahalaga yung pagpapadami ng ating mga kama, lalo na po sa ICU rates, upang masigurado na ang ating mga severe at critical cases ay mabilis at appropriately na ma-manage po natin at ma-avoid po natin ang mga fatalities. Ito naman po ang ating mortality curve, no? Kung saan tinatala naman natin yung deaths. No? Katulad po ng ating case data, nakita natin ang pagtaas no? Ng dami ng mga deaths. Una muna sa Negros Occidental, ito po yung mga pink bars. Yun nga lang, makaraan nga po, no? Padulo ng ating buwan ng Hunyo, ay nadagdag na po yung sa Iloilo City. Ito po yung mga violet bars. Ang yellow bars are yung pong galing naman po sa Iloilo Province. At ito pong green ay ito po yung sa Capiz na ngayon po ay tumataas na rin po ang deaths natin. Ngayon pumunta naman po tayo sa biosurveillance, so yung ating mga ginagawang whole genome sequencing. No? Ito po ay ang pagkuha ng samples na nakuha natin through disease surveillance at ngayon po ay inaalam natin kung ano yung variants na present sa kanila. Sa ngayon, base po doon sa datos na nailabas natin, karamihan no, or 23% ng ating mga samples na na-sequence ay meron pong B1351 o yung tinatawag nating beta na variant. Sumunod po yung alpha at 20%. At ito nga po ay yung nadagdag po kahapon ay ang 47 no, na delta variant cases. Yun po yung total po natin. Gusto lang din namin paalala na though tayo ngayon ay higit na nag-iingat at ini-intensify ang efforts dahil po sa Delta variant, ang Region 6 ay nakapagtala na po ng 25 alpha variants at 24 na beta variants. So sila din po ay transmissible, highly transmissible, at sila din ay nakikita nating mga contributing factors dun sa nakikita po nating spike. So kasama po ito sa mga binabantayan natin ng mga variants of concern. At ito nga pong Delta variant, kaya po tayo lubos na nag-i-intensify ng ating efforts ay isang attribute po nito ay yung pagiging highly transmissible. At ngayon po nga po, no, nag-spread na siya to more than 98 countries globally. Ito na yung sinatawag nilang dominant, o sabihin, karamihan or halos lahat na po ng mga nasi-sequence na samples para po sa UK at India ay positibo po para sa Delta variant. At kung napaka-transmissible po ng Alpha variant, this Delta variant is even more transmissible by 40 to 60%. Ang isa pa pong binabantayan natin ay yung naire-report sa atin na yun pong mga may Delta variant ay may twice the risk na mga hospital. No? Kaya naman napakahalaga na tayo, no, pag nagkaroon ng mga sintomas, tayo magpatingin agad. No? The early consultation is very important para po tayo nga po ay agarang mabigyan ng management. Ngunit ang maganda po, ang mga bakuna po natin ay naiiwang epektibo. Subalit, kailangan po 2 doses. No? Kasi kung hindi tayo napakunahan o di po kaya iisa lamang ang dose natin, posibleng hindi po natin makuha yung full na epekto ng ating mga bakuna. So, natin ang ating bakuna ay nandyan para nga po i-prevent ang severe and critical disease among those that we have already vaccinated. And now, it's a layer of protection against the Delta variant. Kaya ho tayo, tinututukan natin yung mga lugar at makakaratig na lugar na meron pong Delta variant ay dahil po sa datos na to. Makikita natin yung pagkalat niya at 8 na po sa iba pa nating ASEAN countries ay meron na rin pong Delta variant. Para sa mga neighboring countries tulad ng Malaysia at Indonesia, ganito po kabilis ang pagtaas ng kaso sa kanila. No? Kung makikita nyo, para sa Indonesia, halos straight line na. Ganun po yung speed of transmission. And kung nakakakita nga po sila ng 54,000 cases in one day, that is more than 4 times, no? Almost 4 times, then yung peak natin
noon pong Abril na 15,000. So that is really a large number of cases that could overwhelm our healthcare system. And we don't want the Philippines to reach that state. Sa ngayon po, 47 na ang nakita po nating Delta variant cases. 23 po dito ay mga local cases habang 24 po ay mga returning overseas Filipinos. No? Karamihan naman po ay nakarecover na, tayo ay nakakita ng 3 fatalities at meron nga po tayong 8 kaso no, na naiwang active dahil nung sila po ay finalo up at inulit ang kanilang PCR ay positibo pa po sa PCR. Para po sa Region 6, meron po tayo sa ngayon natatala na 2 galing po sa iisang probinsya. Pero gusto ko pong focus yung attention nyo doon po sa vaccination status. Makikita natin karamihan po ng mga nagkaroon ng Delta cases ay wala po talagang bakuna. Meron pong 2 na naka 2 doses na at 4 na naka 1 dose. Yun nga, pero karamihan sa kanila ay hindi yung mga naka 2 doses na po. Itong huli ay gusto ko lamang pong ipakita yung potential na epekto no, at contribution ng mga variants of concern. Hindi po ito dahil lamang sa Delta, pero tandaan nga natin, meron na pong Alpha at Beta variants po sa Region 6. Nakikita lamang natin na nung una po na-detect ang Alpha at Beta variants po sa Region 6, ito ay sinundan ng mabilis na pagdami ng kaso pagdating ng Abril. At kung saan ito nga po mga bars na blue at orange ay pinakamalaki, ito naman ay sinundan ng ganun ding pagtaas ng dami ng mga kaso. At ngayon nga po ay meron tayong Delta variant na nakita no, this same time period. No? Pero isang paalala lamang po, nakikita natin ang mga pagtaas ng kaso. Meron man tayong impormasyon o wala na tayo ay may Delta, Alpha, or Beta variants, ang ating aksyon para sa mga lugar na nagkakaroon po ng spike ay pareho lamang. Hindi po natin dapat iniintay na magkaroon tayo ng whole genome sequencing result para po i-intensify ang ating efforts. No? Given that there's already local transmission of the Delta variant, we need to act as if there is already a Delta variant in our community at i-ensure na enhance ang ating response. Gusto lang namin ipakita na ang further strategy natin ay ating ginagamit at lahat ay nagsisimula sa doors 1 and 2. So ang Region 6 po ay may international airport. Napakahalaga ng pagbabantay sa inyo pong airport para masigurado po na mga incoming international travelers will be properly quarantined and isolated po. At ang doors 3 and 4 naman natin ay ang pagpapaigting ng ating PD, IPR, and vaccination at pag-i-ensure na kung magkaroon man tayo ng spike para sa door 4 ay kinakaya po ng ating system. So yun lamang. Thank you very much, Lindsay, and a good morning again. Maraming salamat po, Dr. De Guzman, Dr. Thea De Guzman. With the detection of the Delta variant in the region, a lot of questions were raised regarding genomic sequencing. How are samples chosen and tested for any COVID-19 variant? To help us understand what genomic sequencing is, let us all welcome the professor of the National Institute of Molecular Biology and Biotechnology of the University of the Philippines, Diliman. She is also the executive director of the Philippine Genome Center, University of the Philippines System. Ang aton kasi manual, taga-aton ini mga abyan, the pride of Region 6, Dr. Cynthia P. Saloma. Good morning, Doc. Hello, can I have permission to share my screen? Yes, Doc. Please, Doc. Hindi, wala ko permit Disabled. Hello? Disabled akong screen sharing. Sakit lang po, Doc. So, good morning gid sa tanda naton nga mga kasimanwa diri sa Iloilo at saka sa entire Region 6. Today, ang topic ko masyadong broad kasi genome sequencing parang lecture sa molecular biology ini. Pero sa palagay ko, very important naman nga i-share sa inyo kay kadamo gid nagapamangkot no tungkol sa whole genome sequencing. So I'll try to speak both in Ilonggo and in English. So my topic for today is understanding the genome sequencing linking SARS-CoV-2 variants. Can you hear me? Am I coming in loud and clear? Yes po, Doc.
Okay, so first, so we launched our Philippine National SARS-CoV-2 Genomic Biosurveillance effort. This is actually, it was actually started on December 26, 2020. Sang ginordiran kita sang aton presidente nga kung pwede magbulig sa efforts ng aton DOH nga mabalaan naton kung ano ang mga variants nga nag-aabot sa Pilipinas. So sadto nga time, ano pa lang ganito ng B117 kundi UK variant pa lang ato, no? So naglink kita we were considered as part of the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, the Technical Working Group on COVID-19 variants, and many of the members of that technical working group are with us today. So it's really a very, very important effort kasi it's a partnership between academia, kita kami sa UP and the UPNIH, at saka sa Department of Health, and of course aton mga testing labs around the Philippines, both private and public, and at the same time sa aton na mga LGUs. So what are the program goals ng aton genomic biosurveillance? So this one is the IATF, so we belong to the IATF Technical Working Group on COVID-19 variants. So ano ang program goals ng aton nga national biosurveillance effort, genomic biosurveillance effort? Number one is to monitor and identify the occurrence of new variants of COVID-19 in the country. So during the time na bibigyan kami ng assignment, ang UK variant pala sa ito, no? And then to determine their spread and prevalence in the various regions of the archipelago. And very important, sa number 3 is to provide policy recommendations to the IATF on the appropriate response regarding these variants. Okay, so asubong i-explain ko na sa inyo kung ano bala nang ginaubra naton sa aton na genomic biosurveillance para hindi nasagad ka speculate ang aton nga mga broadcasters kung ano bala ini, no? So this is like a preview or really a short course on genomic biosurveillance and whole genome sequencing. So I'll try to explain this as simple as possible. Okay. So first, kinahanglan mag-coordinate kid ang aton nga mga rehiyon at ang aton mga syudad sa aton regional epidemiology surveillance units basta meron sila nakita nga, for example, spikes in cases, may kita sila na increased death or increased mortality, at kung ano sa palagay nila na very interesting or concerning, kinahanglan magpa-coordinate sa aton nga regional epidemiology surveillance units, which in turn will be the one to coordinate with our DOH Epidemiology Bureau. So gusto ko i-emphasize sa aton tanan nga nagapamati diri na hindi tanan nga inyo ginapadala sa aton, gina-sequence naton. Pag hindi man tayo pwede na hindi nga real-time sequencing, parang RT-PCR, pag bigay mo, i-sequence agad, hindi na amo na ha. So ito kinahanglan may coordination. So, syempre kung naka-freeze na, kung fresh pala ang samples, padali lang on ice lang na siya. Pero kung madugay-dugay na kinahanglan, naka-dry ice na ang transport. So may mga transport challenges. So this is really very, very important, no? Ining aton nga kumbaga active surveillance nga ginaubra. Pagkatapos amon nga research, mas maayo nga ang ipadala sa amon swab samples, hindi ang RNA nga extracted kasi ang RNA mabilis din na siya mag-degrade. So ang mga swab samples, after they have been coordinated with our Epidemiology Bureau, ipadala na siya sa aton dito sa UP Diliman, sa aton nga building, PGC building. Tapos dito sa amon nga building sa PGC, amon ni kadugay giniubrahon kay nga tanan na samples na ginapadala sa bilog nga Pilipinas, kinahanglan inspeksyonin, no? Tapos ibutangan sa mga data. So that one is a time-consuming process, no? So sample receiving and extraction. And I think sa mga laboratorio nga gumagawa sa RT-PCR testing, mahambal nila sa inyo nga actually ang inspection kadugay gid na pinaka-important ka trabaho. Pagkatapos of course, we will do the RNA extraction in a BSL-2 plus facility. So this is a pressurized room. So we have a team of medtechs na ang sini. Tapos nadumduman ninyo nga ang Philippine Genome Center, NIH, together with our ITM, nagbuligid sa aton sa rehiyon para magkaroon tayo ng mga RT-PCR testing labs. And now subong ang aton na PGC Visayas nagabulig man. So after extraction, amo na ni ang sequencing gid nga process, no? So the RNA ang virus, ang virus mga 30,000 bases ang kahaba sina. So sa RNA, pag extract sa iya, i-transfer na siya sa ibang room, hindi na siya BSL-2 plus facility, BSL-2 na lang. Tapos transcribe na siya from an RNA into a cDNA. Kag ang DNA na niya, amo na ang aton gina-sequence aton nga mga machines dira sa Philippine Genome Center.
So hindi madali ang pag-sequence. It requires a very experienced team. I-describe ko lang sa inyo yung aton na clinical genomics sa Philippine Genome Center, at least 20 ang aton members nga mga nag-rotate, no, nga mga medtechs, mga licensed medtechs na sila. Kag kami ang ilang mga supervisors amo ning mga bossing diri sa Philippine Genome Center, pero ang damo pa gid ang aton mga medtechs. Pagkatapos sina ang aton na sequencing team, this is an entire different expertise, mga molecular biologists ni sila. Ang aton sequencing team 12, i-increase pa naton ina sa 16 kay tis kadamo na sang aton ulubrahon subong, because we are all watching about Delta variant. Tapos hindi pa natapos ang pinaka-importante gid, maski may sequence ka, kung hindi ka man ka-intindi kung ano ang sequence nga ina, importante gid inyong aton bioinformatician. Kahit ano nga sequence ang DNA or RNA, pag hindi mo maintindihan, wala na siya meaning, no? So ang nagahatag sa meaning sa aton nga mga sequences, amo yung aton bioinformatics team. So here I wrote about 11. I think we are increasing this to 14. Kasi kadamo gid sang aton dapat obrahon subong. So now, ang mga bioinformaticians of a certain expertise na siya ha. Hindi kung ito yung mga wet lab inya dry lab. So pag sinabi natin dry lab, puros computer ang ginaobra nila. Sa aton team diri sa PGC, madamo diri mga computer science graduates sang UP Diliman, ang iban graduates sang molecular biology sang UP Diliman, kag sang mayroon graduates sa UPLB, kag puros ini sila yung mga ladies naton diri, puros ni sila mga comp sci graduates, kag mayroon man kita nga isa ka physicist. Sa totoo lang, ang dating head sang comp sci sang UP Diliman nag-transfer na siya sa Philippine Genome Center para mag full-time na siya sa aton. Ha? Okay, so amo ni ang process ang whole genome sequencing. So medyo technical, pero amo ni ang outline lang. Okay? So essentially, we are using the Illumina COVID-Seq platform, sequencing platform. So kung permi lang kita nagadali dito sa aton Bureau of Customs, ginabuligan man kita nga mapalabas ining sequence ang kits nga ini kay gusto ko ihambal sa inyo nga ang bilis, ang grabe ang competition around the world for these kits kasi kadamo sang countries na gusto naman mag-sequence. So kung minsan talaga ang hirap talaga makakuha ng kits sa ito, kung minsan naman ang mga bago pa lang fresh from the oven kumbaga sa California, kasi mo na ang headquarters sa San Diego sa Illumina, diretso na sa Pilipinas kag diretso na sa Philippine Genome Center, no? So may mga challenges din kits nga ini. Pag ang process nga ini madugay kag kinahanglan mo gid ang mga experienced people, more than people who are doing RT-PCR. This one whole genome sequencing takes a lot of time to train people and of course to have the necessary expertise. And on top of that, we need to have a very, very good bioinformatics team. So sa totoo lang, we're actually using a lot of our high performance computers sa PGC. Okay, amo ni ang outline, no? Maski hindi nyo man maintindihan, gusto ko lang ipambal sa inyo, ma-share sa inyo nga hindi madali mag-sequence. Okay. Ang step 1, syempre, bago sa step 1, step 0, amo na ang coordination sa regions, tapos ang pagpadala sa amon, tapos ang inspection that can take 2 to 3 days kung damo gid ang samples. So meron ka na 3 days or 2 days na advance pa lang ano. Next is of course the RNA extraction. To subong kayo ang amon nga mga automated extraction machines, wala pa or nasira. So ginagawa namin manual extraction. And this is a very, very critical step kasi hindi natin gusto ng mga cross-contamination, etc. etc. Kasi every time yung magpalabas kami ng sequence sang SARS-CoV-2 nga ina, we actually sequence the virus more than 1,000 times, as much as 2,000 times in order for us to assemble the whole genome of the virus. Remember, ang virus, mga 30,000 bases ang kahaba niya. So, pag makuha mo ng swab, kwaon mo na siyang RNA, no? Pero sa totoo lang, ang RNA nga na, marami pa na upod. May upod na siya nga human man na RNA, may bacteria man. So paano natin mapili nga ang virus lang ang aton i-sequence? We do that in a process called sample enrichment. Ibig sabihin, pinipili natin na virus lang ang ma-sequence natin. Paano natin ginaobra ina? So essentially, we have a lot of layers of polymerase chain reaction. So we're using several machines, at least 4 at the Philippine Genome Center nga may forward, reverse primer, overlapping sila para ma-sequence natin, ma-assemble natin ang entire 30,000 bases sang
virus genome. So in essence, each sequence, each nucleotide, kumbaga isang A, G, and CT, we are actually sequencing about ang coverage at more than 1,000. Okay, so to do that, we need to have powerful machines and of course powerful computers. Kang ito pa, since gisabay-sabay natin sinisequence itong mga virus, kinahanglan naka-barcode. Kung baga ini amo niya si sample 1, si sample 2, si sample 2, so another layer of PCR na ha. Pagkatapos pag-obra na ina, then we bring it to our powerful PCR machine, sequencing machines. Sa Philippine Genome Center, we have probably at least seven powerful sequencing machines. Depende kung anong gusto mo, kung human genome, kung bacterial genome, kung ano-ano nga genome ang gusto. Kaya iba-iba ang iyang sequencing output. So, i-sequence na. Pagkatapos it will take about 31 hours, depending on the machine. And then we give the sequence to our bioinformaticians. Kasubong daw halos wala na sila gatulog, kasi damo ila ubra subong, no? Okay, so amo nami ang examples ng mga sequencing resources sa UP Philippine Genome Center. Kag pasalamatan din naton ang CHED, PICARI, kag ang DOH kay ginbuligan kita nga makabakal sining mga machines na nga wala pa pandemic, kasi kung may pandemic na di ulihin na, no? So naka-train na kita sa mga tao. For example, gusto ko lang ihambal sa inyo, ito ginagamit natin itong Nova 66000 kung gusto naton mga 750 or higher or 3,000 at a time. Mamangkot ka mo nga ang 750 ang among ginapili, hindi 3,000, kasi kaya naman itong machine na to ng Nova 66000, 3,000 at a time. The reason for that is, kung inspeksyonin mo ang 3,000 samples, bago ka mag-sequence, na 4 na araw na yun, hindi tayo makapalabas ng sequence, hindi pa tayo nakasimula, 4 days na naubos natin. So we found out that the best balance between number of samples and saka turnaround time is about 750 samples. Lower than 750 samples, so hindi pwede itong aton na 600 kay kanugon sa aton budget, no? So the other machine, so actually this can sequence human genome, ano ba kadako ang human genome, 3 times 10 to the 9 bases, no? So ito naman, isa pa naton ka machine na ginagamit naton subong mga 350 runs, next SIC 500, we have 2 units of these at the Philippine Genome Center. So pwede man siya sa human genome, kaso nga lang throughput hindi kasing ganda nitong NovaSeq. And of course, this NovaSeq machine is a very, very expensive machine. Pag ang annual maintenance cost lang is really, really challenging. Of course, mayroon man tayo PacBio na hindi natin ginagamit sa whole genome sequencing sa aton virus, pero ang PacBio is top of the line machine sa Philippine Genome Center, which is a single molecule sequencer. So for our purposes sa genomic biosurveillance naton sa SARS-CoV-2, ang aton mga workforce machines, amuni, ang Nova 66000, ang NextSeq 500, ug ang MySeq. So sila ni tanan nga mga machines, pasalamat gid kita kay ti ang CHED, PICARI, kag ang DOS ginbuligan gid kita nga may ara na kita. So can you imagine subong naga SARS-CoV-2, may mga surges, tapos wala kita ya sequencing capability, mapadala ka pa ya sa ibang nga country, hindi kundi kadugay na gid, no? So gapamangkot man kamo kung pwede bala naton mapalapad pa ang aton kapabilidad sa sequencing. Yes, we are on it. We with the Department of Health and the DOST and of course the University of the Philippines System, ginaplano namon nga tani mapadasig na naton ining pagpaabot sang sequencing machine dira sa aton facility sa PDC Visayas dira sa Miagao. Kay gitagaanan ni ang PDC Visayas mga 59 million last 2 years ago pa para magkaroon sila ng mga machines, mga computers. Ang kulang na lang nila actually sequencing machine. Tapos si PDC Mindanao may gamay nga sequencing machine. So ang aton target subong nga tani matagaan natin sila sa machines na for genomic surveillance para ang mga taga Visayas diri na lang magpa-sequence, kag ang taga Mindanao diri na lang magpa-sequence kung kinahanglan sang emergency sequencing, pero kung damo ang gusto ipa-sequence diri na lang din padala sa amon kay ang amon niya nga high throughput ang amon sequences, no? Pero sa mga gusto fast turnaround time, so very imperative na ibigyan natin sila ng capability, kasi ang mga researchers naton diri na train na namon sila both in bioinformatics as well as in library production sa sequencing, kulang na lang machine. Okay, so isa pa ka-importante nga information sa aton nga mga media partners, no? Kasi kadutay lang ko na sang aton gina-sequence, damo nagareklamo, kadugay, etc. etc. Gusto ko lang ihambal sa inyo sa totoo lang, ang Philippines ang may pinakadamo nga sequence submissions sa global database na ginatawag naton nga GSAID. Ano ibig sabihin ng GSAID?
Ang meaning sang GSAID, Global Initiative on the Sharing of All Influenza Data. Kag mga more than 2 million na ka-sequences ang na-deposit dira subong sang aton sang different countries around the world. So amo ni ang table ginkuha ko sang July 12 bala ini. Ang Philippines has already shared, uploaded 5,305 whole genome sequences ang aton mga SARS-CoV-2 viruses diri sa Pilipinas. Ang Singapore in comparison, as well as Indonesia, 3,420, 2,900, of course ang Indonesia mas madamo pag cases sa aton. So hindi ibig sabihin na just because we do genomic by surveillance, tanan na samples na ginapadala diri sa amon, gina-sequence amon, hindi. Kasi wala naman sang country na pwede niya ma-sequence ang million-million na because of course the effort is very tedious and is also expensive to sequence one whole genome of the virus, no? So actually, ang Philippines may pinakamadamo. So yeah, that is of course a triumph of our surveillance effort with the DOH and the entire laboratory network sa mga RT-PCR labs sa Pilipinas. Okay? So ang isambal ko naman subong sa inyo, amo naman kung may sequence ka na, nakuha na sa bioinformatics team, ano ang ginaubra naton sa aton para mabigyan natin ng meaning ng aton ng mga sequences ng virus. So I would like to emphasize itong word na ito, no, na ang phylogenetic tree. No? It can show relatedness of each sample. So the virus evolution on even human evolution or life evolution can actually be represented by a tree-like pattern of descent. So for example, sa SARS-CoV-2, ang original say let's say Wuhan, tapos nag-branch siya sa iba-iba nga lineage kasi nabalaan niyo, di ba nabatian niyo ng ang UK variant B.1.1.7. Amo na siya kung baga may mga addresses na siya mga branches and tree, and that is the way by which scientists can determine kung paano nag-evolve ang virus. Ano una, ano mga anak niya, no? So amo na ang ato yung mga branches and tree. So the pattern of descent can be inferred from the whole genome sequence if you have the experienced bioinformaticians and you have the computers to do this kind of analysis. Okay, you can also do haplotype network analysis. So for example, pwede mo mabalaan ang spread diri, nagkadto diri. Ang disadvantage lang sini kasi wala time element. Pero kagina ang phylogenetic tree may time element, and I'm going to explain that to you further. So this one is just an example of an animation that our team at the Bioinformatics Core Facility has shared to us. So buong Pilipinas, for example, this is a little bit mga late June sa data lang. Ito hindi pa ito na-update for the July samples. Pero gusto lang namon ipakita sa inyo nga ginatrack na namon kung ano ang mga distribution sa mga VOCs kag non-VOCs. Ano ang VOC? Variant of concern. So alpha, beta, gamma, and delta. Tapos yung mga non-VOCs naman, ang syempre hindi yung apat na yan. No? So makita natin as the time goes by, ang aton nga mga non-VOCs increasingly na-overwhelm na sila, na-supersede na sila sa mga variants of concern sa different parts of the Philippines. So ang aton diri Panay Island kadjutay palanggid sang aton samples. So pwede siguro dagdagan pa natin ang ating mga samples, lalo na ngayon na we are shifting, essentially we are trying to shift to active surveillance kasi dati ang mga frozen samples gintang sequence namon, tapos para mabalaan natin yung history ng evolution ng virus sa Pilipinas, pero because of the urgent need na mabalaan natin ang mga circulating ang habang ang mga pasyente natin nasa ospital pa o sa quarantine centers, we are actually shifting to more active biosurveillance. Kaya huwag na ninyo padugayon kung meron kayong concern or may mga samples kayo nga dapat kinahanglan gid i-sequence, mag-coordinate gid sa RESO kag sa Epidemiology Bureau para mapadala ina sa aton. But please don't expect na tanan nga ginapadala gina-sequence tanan na hindi ina matuod. Okay. So ano ang information na nakuha natin? Ano ang importance na? For example, ito alpha variant. Ano gani ang alpha variant? UK variant or the B.1.1.7. So tanan nga pula, amo ni siya mga local samples na nakita natin as of July 4. So wala pa ang mga July 20 and 22 samples natin, wala pa na diri. Tapos ang ROF, color natin na siya sa yellow-green, no? Pero anong makita mo diri sa aton graph? So this is a phylogenetic tree, di ba? Evolution by descent. Madumdumanin niyo ang evolution by descent. Ano ang clear diri nga makita naton na syempre tanan naman ining mga SARS-CoV-2 hindi naman ni naghalin sa aton country. They were all
introduced to the Philippines. That's why ginato ng aton border control. So you see here very clearly kasi ang genomic sequencing para na siya bala forensic works ang virus, no, mabalaan natin ang footprints ng virus, ang kanyang mutation at ang evolution. So the alpha variant was introduced from international travelers and it is very clear here. Okay, well, naku, may local na nakalusot diri. So makita ninyo, it doesn't have to be many. Sometimes isa lang o dalawa lang o tatlo lang ka foreign or international traveler, pwede siya mag-cause ng super spreading event na mga mag-infect. You can have onward transmission. So very, very important na that's why our government, no, and our Department of Health at our IATF, very concerned gid na sa border control. Kasi nakita naman ninyo diri, this is the evidence na nagpapakita na based on the whole genome sequence, of course, on epidemiology, na yung mga variants were really introduced to our country from international travelers. Ang pinakamaganda gani nga example kasi in the beginning, you remember the Bontoc cluster, amo niya ang values ng whole genome sequencing kag sang genomic surveillance. I will give you an example no nga pinakamaganda maginis na tingnan na example. Naka-color code ni sila ha, ang tanan na green na ini from NCR, ang tanan na blue UK, so mga imported ini nga mga cases ginkuha lang ni napon sa database. Ang orange are from the Cordillera Administrative Region. So what can we infer from this graph? That are probably two main introduction events of the SARS-CoV-2 alpha variant in the Cordillera Administrative Region. Ang first, ito, direct import kasi may mga bisita tayo nga nag-abot. Tapos siguro negative sila sa Manila, nagdiretso sila diri, at tapos imbis na mag-strict quarantine, nag-party-party o di kaya nag-infect sa family members nila. So amuin na ang istorya sa car. Pero meron pang isa. Siyempre, ang mga taga-NCR, nakuha naman ina siyempre sa returning overseas Filipinos, no? Tapos, itong mga taga-NCR nag-travel na naman. O ang mga Cordillera na sa NCR, ginbalik nila dito o gindala nila dito sa Cordillera Administrative Region. And you can see here two routes, one direct import from ROF, and the other one is ROF to NCR to Cordillera Administrative Region. That's why ang Baguio, di ba, stricto sila na kinahanglan RT-PCR bago ka magkanto dito and so on and so forth. Kag gusto ko lang ipabalo sa aton mga kasimanwa sa Region 6, ang importance ng data. For example, gusto ko lang, you have to learn from the experience na ito diri sa National Capital Region. Bago mag-peak ang National Capital Region, nakikita na namin na dumadami na yung mga variants of concern na nakikita namin sa samples namin. So hindi naman siya reflective of the prevalence rate kasi ang ginasamples diri sa atong Epidemiology Bureau, amo na bala mga surges, may mga pasyente tayong admissions, pero makita natin sa mga sequences or sa mga samples na ginasubmit sa aton sang NCR hospitals and testing labs, nakita natin nagapadamo na gid ang aton mga variants of concern. So ang purple amo na ang 351, amo na ang beta. Ang yellow amo na siya ang alpha or the UK variant. No? So makita natin nga, bago pa lang gani nag-ECQ, damo na ang mga VOCs nga ma-detect natin as a percentage of samples submitted for sequencing dara sa Philippine Genome Center. Pero syempre, during that time, hindi ka naman pwede pag-ECQ lang at mag-lockdown because of course of the consequences in our economy. But look, no, so para na siya mga sign, no, na kinahanglan magbantay gid kita sa maayo. Okay. So diri naman dali na ako matapos. Ito naman ang Western Visayas kasi kabag-o lang gid ka mo man na bag-o lang ginamo na sequence, no? Kung may mga samples tayo mga May 29. Kasi syempre kapamangkot tayo ang May 29 nga subong lang nagwa ang sequence. Kaya balaan mo subong lang naman namo na sequence. Kasi for example in the months of April and May, either na wala kami na matanggap na samples, that's one. And number two is na nag-abot diri ang inyong mga samples sa amon. Marami man cases, for example, sa ROFs at saka sa mga ibang parte sa Pilipinas, naging sequence naman. Kagkajutay na lang, nabili natin na kits. Kaya hulat pa natin mag-abot. Pero I'm happy to tell you na nag-alabot na ang atong kits sa atong budget. No? Kaya mabudlay gid mag-order sa mga kits nga ina kag nag-abot na. So in the beginning mga gagmay lang ang sequence kaya wala namon madala ini mga samples ini. Kag also pag may ara gani ka mga importante dapat i-note no, hindi lang kamo magpadala tapos wala notation, dapat mayroong sense of urgency nga i-coordinate sang reso hambalan niya ang EB pwede niyo masama ini sa sequence kay amo ni ang amo nakita on the ground. So kananglan naton ang
improve pa natin ang ating communication chain. So, amo ni kay kadutay pa lang ang mga cases, pero makita ninyo dahil increasingly may mga nakikita kita na alpha variant, kag anong nami ganing beta variant, pag beta variant, we have to be very, very watchful for. So, pero example ko lang, ini duwa nga ini nga taga Western Visayas, ini duwa nga ini, tingnan mo may onward transmission din. So, siguro ini, most po ang posibilidad, maging infection, ang sunod niya, no, nga member of the family or neighbor or co-worker. So, amo na ang makita natin. Pero, syempre, blanco pa masyado ang good need ng. So, that's why we are encouraging people and our partners there in the Region 6 na magpadala at mag-coordinate it. Now, about sa Delta variant in Western Visayas, we have an idea, and that's already been mentioned to you by Dr. Taya kanina, about the possibly nga index case. So, malaan naman natin na wala naman niya original, hindi niya original sa Pilipinas ang Delta. Kag ang Alpha variant, hindi na siya mag-mutate, maging Delta, hindi na tuod, ha? Ang Delta variant, ang iya lineage la in B.1.617, pero 0.2, pero ang Alpha ya B.1.1.1%, kumbaga branch, in nga branch ang 3, no? Hindi pwede mag-magic na ang Alpha maging Delta, hindi na tuod, ha? At saka ang Beta maging Delta, hindi na nagkakatabo. Okay, so we need to study more samples from Western Visayas. We need to know, ini bala, diri sa Antique, kung may onward transmission pa. Kasi kung may onward transmission, it is imperative that we stop this, right? That's why we need to control mobility, potential super spreading events. Kung hindi gid lang kinahanglan, hindi kita sagad lagaw, hindi tagwa, hindi tayo kadto sa mga party nyo, kay kabudlay, kay mga infectious yung mga variants of concern. Lalo na ang Delta. And of course, do not forget PDITR practices. And of course, we need to vaccinate fast, vaccinate fast, especially ang aton mga vulnerable members of the population. Who are these? Our seniors and those with comorbidities. So kita ninyo, gusto ko pa kita pinaka-latest data in isang GSAID. Sa worldwide, out of the submitted sequences, mga 93% na sa mga submitted sequences around the world, puros na Delta. Dati, puros Alpha, ini balang yellow nga ni Alpha ini, no? Pero ang blue nga, kita mo, grabe, kabilis ang kanyang spread kasi diba 60% more transmissible than the Alpha variant ng Delta. Kaya tanan kita, kinahanglan magbululigay para hindi na naton ini mapapaspread pa sa aton banwa kag sa aton mga neighbors. Okay, take home message, and this is the last slide. Genomic-based surveillance is a powerful tool to identify SARS-CoV-2 variants and to link cases. Hindi kita pwede magpalagpat, no? Kung kinahanglan na to a certain level, mayroon kitang identification. And then for genomics-based surveillance, to be successful, sampling has to be done effectively and efficiently. So we really need the cooperation of the RESU, the LGU, the labs. Pag ang mga pasyente, kung hindi na-contact trace sila, hindi sila magbutig, maghambal sila sa matuod, no? Kag mag-cooperate sila kasi para ini sa aton tanan. And then the genomic-based surveillance is very important, but it only complements contact tracing efforts. So, ang genomic biosurveillance, pag-abot sa amo na coded na, hindi naman alam kung sila ang pasyente, kung sila nagpadala, coded ina sila. Pero on the ground, amo nino mag-cooperate kita sa aton mga epidemiologists. And that, of course, border control needs to be further strengthened. We need to have working hand in hand to control onward transmission of the variants of concern, particularly Delta. Kag syempre, do not forget na vaccinate kasi ang Delta variant is the fittest SARS-CoV-2 variant to have ever evolved so far to infect the human host. Kag amo gina siya ang perfect storm sa mga unvaccinated people in our society. So, thank you very much. Amo lang nasubong. Thank you. Madam, maging nga salamat, Dr. Cynthia P. Saloma. Very comprehensive, no? Kag madami kita sa na-learn, no? Thank you for walking us through genomic sequencing. And yes, you have mentioned, Doc, no? Maraming nagtatanong why only now that we have divulged, no, the detection of Delta variant here in Antique. So at least it's good to know that now the Philippines has the most number of cases submitted for sequencing also among our ASEAN countries. And it's a good thing that about hearing about the plans to expand the sequencing capacity in UP Visayas. So moving on, to present our collective call to action and recommendations, I would like to call on our next speaker. She is the Section Chief
of the Infectious and Tropical Disease Section, Department of Pediatrics, College of Medicine of the Philippine General Hospital, and University of the Philippines, Manila. She's also a member of the COVID-19 Technical Advisory Group and IATF Task Force on COVID-19 Variants. Ladies and gentlemen, our next speaker is Pediatric Infectious Disease Specialist, Dr. Annalisa Ong Lim. Doc, good morning po. Good morning, Alma, at magandang umaga po sa ating mga tagapakinig. And thank you for the opportunity to make this presentation. I think my role, after those very comprehensive talks by Doc Thea and Doc Cynthia, giving us a situationer at in-explain sa atin ni Doc Cynthia yung role ng PGC at ng genomic sequencing, is really to integrate all of that data and to present some interventions. Ano pa ang pwede natin gawin as individuals, as communities, as the local government unit to respond to this new problem that we're now picking up in Region 6. So nababanggit-banggit kanina na karamihan ng mga variants of concern that were introduced into the country happen to be detected initially from travelers. And with that, it becomes very obvious na kailangan talagang very strong ang ating border control. We have to make sure that all returning Filipinos and OFWs are actually appropriately screened as they arrive, whether on board ships or through the airports. And kailangan masiguro na natetest sila sa tamang panahon, and in the meantime, while we're waiting for their test results, that they should actually undergo strict quarantine. Now, we have to realize na ang testing kasi is not perfect. May mga pagkakataon talaga na magne-negative ang isang tao, and yet meron pala siyang daladalang virus. So it's really a combination of testing and quarantine that will guarantee that people who we allow to circulate in our community will really be infection-free. So alam naman natin lahat na we don't keep all of our travelers in the quarantine centers for a full 14 days. So ang ating sistema ngayon is to allow people to stay for 10 days. They are tested and then they are released. And yung remaining 14 days is supposed to be served at home. Quarantine pa rin, hindi pa rin sila dapat masyadong makikipagsamahan with other people, and it becomes the role now of the LGU to make sure na yung remaining 4 days that the traveler serves is done appropriately. Dapat nasa bahay, hindi masyadong gumagala, and we want to continue monitoring whether the individual has symptoms. Now, isa pang role ng ating mga barangays, and our cities is to make sure that they monitor. Our local chief executive should monitor yung dami ng kaso sa mga lugar so that localized or granular lockdowns can be implemented. Kasi ang gusto sana natin, hindi na tayo ulit magkakaroon ng ECQ or even MECQ, or even GCQ. Kasi kahit or habang kakaunti pa lang yung mga kaso sa isang community, doon na natin siya pipigilan, so we don't have to implement region-wide lockdowns which are very harmful for our daily activities. In the meantime, that is going on, there should be a continuous movement to increase healthcare capacity. We should always be ready for a surge at any point in time. So lahat tayo ngayon nakatutok sa Delta. But we know that these viruses are really very tricky. Pwedeng-pwede na naman sila ulit magbago, gumawa na naman ng panibagong variant. And so, hindi talaga mawawala yung need na parating ready dapat ang healthcare system natin. Na anytime dadami ang kaso or at the earliest sign na dumadami ang kaso, dapat merong capacity to accommodate yung ating pinaka-severe and critical cases. Pero, dapat din mabigyan ng appropriate care yung ating asymptomatic, mild, and moderate who may not necessarily need to be in the hospital. Pwede naman silang alagaan in their communities, in the quarantine centers, or even in the homes should there be a need to do so. Now, paano natin malalaman kung dapat na ba talagang mag-double time sa pag-i-increase ng healthcare capacity?
Ito naman yung role ng genomic biosurveillance that Dr. Cynthia already explained very well, no? So nakita nyo, naalala nyo, I think it's the second to the last slide or the third to the last slide that she showed. Habang dumadami or the increase in the number of VOCs or variants of concern is like a signal na padami na rin ang kaso or dadami na rin ang kaso. So they pick it up early, pina-plug nila ang ating Epidemiology Bureau at ang mga teams on the ground para nakahanda naman ang mga responders, no, ang ating local government units. Now, inuulit-ulit parate yung PDITR strategy. This is really an international technique or method that different countries implement, no? And I think siguro sawang-sawa na tayong marinig ito. Pero how does this apply currently to the Delta problem? So do you know that one of our issues really is matagal ang time between the onset of symptoms and actually identifying somebody as COVID positive. May time na inabot yan ng mga 9 days, no? And typically now the average is between 5 to 7 days. So gusto sana natin, pagka may maramdaman ng isang tao, even if he or she is not sure that this is COVID, that they will already isolate so that they decrease the number of contacts that they have so that it doesn't become very difficult for the contact tracers na hanapin pa yung mga nakasama niya. Habang naka-isolate siya, he or she should be contacting our LGUs or different healthcare providers to find out kung paano siya magpapatest, and at the same time instructing his or her household members na hindi na sana muna lalabas kasi yung kanyang mga close contacts, siya rin ang pwedeng magkalat ng sakit. Now, once the results come back, and let's hope na negative siya, then everybody can resume their usual activities. And syempre, yung may sakit, kailangan nating hanapan ng diagnosis kasi kung hindi siya COVID, ano naman yun? No, we need to find out. But if it turns out na nag-positive pala, then by limiting the number of exposures that the contact or rather the source case and the quarantine people have, mababawasan natin yung spread within the community. So we want sana, no, na pag may naramdaman, matetest ka agad, makukuha ka agad ang resulta in the shortest possible time. Kung kaya nating i-decrease to 2 to 3 days, so much the better. Now, yung isa pang PDITR strategy na pwede sana nating tutukan within the communities now is to prioritize admission of our severe and critical cases to preserve the healthcare capacity. Ibig sabihin, kung tayo ay mild or asymptomatic or moderate without risk factors, siguro let's coordinate with our BHERTs or our telemedicine or our healthcare providers. Tapos, either sa isolation centers tayo magpa-confine or sa TTMFs or kung papayagan tayo sa ating mga bahay so that we continue to preserve the healthcare capacity. Yun lang talagang kailangan nasa ospital ang i-admit natin. This is very important kasi dun sa experience natin sa previous surge in NCR, nung dumami na ng dumami yung mga kailangan ma-admit, marami pa rin ang naiwan sa ospital na mild or moderate cases, no? So we don't want to be in that situation. We always need to have vacancies available for our severe and critical cases so that we can provide the appropriate care. Kailangan pa rin ang strong compliance with minimum public health standards. So ito, nakakabingi na rin, no? Parati nating inuulit-ulit. But you know, we're thankful na even with these variants, using face mask and face shield, physical distancing, continues to be very effective interventions, no? Together with ventilation. So madali namang tandaan yung apat dapat. Air circulation or ventilation, physical distancing, using your mask, always marry your mask and shield, and also being careful about the time of interaction. And this will translate, no, to making sure na wala tayong social and mass gatherings, no, para hindi na magkaroon ng super spreader events, which will make our lives really much more complicated. Then finally, it's very, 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 very important that we should get vaccinated. Alam niyo last year na nagkaroon tayo ng unang surge in July or August, we could only pray na sana meron na tayong pwedeng idagdag na intervention para matulungan ang ating mga kababayan. And at that time, we were hoping sana may bakuna na. Well, this is answered prayer. Ayan na yung bakuna. And now, it just remains for us to be vaccinated.
we need to complete the 2 doses as scheduled if we are using a 2-dose vaccination. So I want also to share yung experience ng ibang mga bansa kung saan medyo marami ng vaccines compared to those where vaccination rates are still low. So tignan natin, for example, si Tunisia, where only 6% of their population is vaccinated. Indonesia, where only 6% of their population is vaccinated. South Africa, 2.5%. The blue represents the number of cases. The red represents the number of deaths. So maraming may sakit, maraming namamatay. Maraming may sakit, maraming namamatay. So that's the pattern for these countries where the vaccination rates are low. But let's look at UK and Portugal. Portugal has almost 50%. UK at this time had about 50%. They're closer now to 70%. So what has been their experience? Maraming kaso, walang red. Halos walang namamatay. Maraming kaso, halos walang namamatay. So this is what we want to achieve. We want to get to this point where we have more vaccinations being deployed so that we have less deaths. Now, sasabihin natin, naku, kailan pa yata tayo darating or kailan pa tayo darating dito sa 50% na naabot na ng UK or sa 43% na naabot ng Portugal. Kung aantayin natin yan, hinahabol natin yung maybe about 50 million that we want to cover, that will take a long time. So admittedly, matagal pa yan, pero meron pa rin tayong pwedeng gawin. We can prioritize those people who are going to get really sick or might die and make sure that they get vaccinated. So meaning, ang target dapat natin is A2 and A3 as close to 100% as we possibly can. Para kung sila man ay magkasakit, hindi sila mauospital, hindi sila magkakaroon ng severe COVID at mababa ang chance na mamatay sila. Therefore, we preserve our healthcare capacity. We don't need to engage once again in a large-scale lockdown. So, minsan may mga nag-iisip siguro, nakakatakot naman yung vaccine na yan, baka magkaroon ako ng side effects. So let me share the data coming from our surveillance. This is local data as of July 7. At that time, mga 12 million doses pa lamang ang nadidistribute. We're closer to 16 million now. And do you know how many have reported adverse events out of the almost 12 million? About 45,000. So representing 0.41%. Ang konti-konti nung mga nagre-report ng adverse events. Now, out of this 47,000, let's see the breakdown. The majority are actually mild. Only 2% are serious. And then, may I also remind everybody na hindi naman lahat ng adverse events that are reported after vaccination are traceable to the vaccine. Pwedeng nagkataon lang na nagkaroon ng problema yung pasyente right after vaccination. So as an example, let me just give a scenario. No? For example, si Alma, binigyan natin ng prize kahit siya ay hindi siguro A2 at A3. Pero dahil siya ay doing a public service, sabihin natin, siya na priority, babakunahan na natin si Alma. Pero nung umuwi siya sa bahay, siguro sobrang tuwang-tuwa yung kanyang pet dog. Hinabol siya, kinagat siya, pinanggigilan siya. So si Alma ngayon pupunta sa ospital, magpapabakuna against rabies and against tetanus. Mare-record yan as an SAE. Pero sasabihin ba natin kasalanan niya ng pagbabakuna ng COVID-19? Of course not. Ang layo naman. Siguro excited lang yung kanyang pet dog na makita siya after pagkahaba-habang araw na iniwan niya sa bahay yung kanyang alaga. So this is really just an exaggerated example, pero ganun yung mga categories na pwedeng makapture ng SAE. Not necessarily related to the vaccination, yet nonetheless, papasok pa rin sa SAE surveillance. So not everything that happens after vaccination is the fault of the vaccine. So, ano-ano ba yung karaniwang nakikita natin post-vaccination? So these are the common events that we continue to experience sa kahit na anong bakuna. Masakit yung pinagturukan, pwedeng magkaroon ng konting lagnat yung iba nagkakaroon ng pananakit ng ulo, pananakit ng katawan, yung iba nahihilo, yung iba high blood pressure. But I'm sure alam din natin na ang high blood pressure probably hindi rin related sa bakuna yan, kung hindi sa takot kasi kinabahan dun sa karayom or natatakot about the idea of being vaccinated.
So with that, I hope na I've been able to leave with you some interventions that individuals and communities can actually engage in to help in defending ourselves against this particular variant. And I hope, no, if there's one thing that will stick in your minds, no, after this presentation, is that we can do something. And two of the important things we can do are, number one, make sure that we are always in areas which are well ventilated. And number two, that we should push for vaccination. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Dr. Ana Ong Lim, for that very helpful and very informative presentation. We learned so much po. Thank you also for reiterating the importance and the need to strengthen border control, increasing healthcare capacity, at pag-enhance po ng ating genomic biosurveillance, the adherence to PDITR, minimum public health standards, and of course, yung vaccination. Maraming salamat po. At this point, let us hear the regional updates on COVID-19 response and the vaccination rollout, as well as the preparations for the Delta variant with no less than our Regional Director of Department of Health, Western Visayas, CHT, Dr. Adriano P. Subaan. Doc, good morning po. Good morning to everyone. And when we were actually notified that we have 2 local cases of the Delta variant in Western Visayas, we immediately sprung into action. And we did the back tracing and contact tracing. Can you share our slides, please? Next slide. Next slide. So when we were informed last July 16 that we have 2 local cases of the Delta variant in Western Visayas, we immediately sprung into action. I'm referring to the regional office of the Department of Health, and in collaboration with our local counterparts in Antique Province, we immediately did the back tracing and contact tracing of positive Delta cases in Pandan. Now, because of that, we're able to identify 27 close contacts in the patient's households and community. 8 belonging to the first layer contacts, 17 for the second layer contacts, and 2 for the third layer contacts. A total of 17 close contacts were identified in Justice Calixto o Saldivar hospitals, where 2 cases were admitted. Yung dalawang 2 cases po kung saan sila na-admit. And then 17 close contacts were identified. And we also did a review of the past records because there was a peaking in this hospital and around the community, around this hospital, na tumaas yung cases nila from May to June. And when we did the review of the 17 close contacts in the hospital of the 2 patients, 11 out of the 17 contacts turned out to be positive cases. And all identified close contacts have completed the mandatory 14-day quarantine as we review the records, and all of them have already recovered. And a total identified close contacts, actually, when we did the back tracing, around 44 of them were identified. And we also did a consultation meeting with the local chief executives all over the region, the provincial governors, as well as the mayors of the highly urbanized cities, and raised the need for aggressive community testing, or ACT, in areas with a high burden of cases. We also strongly advocated for the strengthening of PDITR implementation by LGUs region-wide, and also the possible use of telemedicine or teleconsultation. And we also jump-started the healthcare provider network in the province of Iloilo, and also did some readiness assessment of strategic LGU hospitals, especially on their absorptive capacity. Next slide, please. We continue the allocation of vaccine, and in fact, as of this moment, we have already allotted 1,272,250 doses of vaccines over the region. And the latest vaccine to arrive is the Johnson & Johnson, totaling 289,900 doses, which are actually distributed equitably all over the region based on the actual needs, targeting the senior citizens. Next slide, please. And we also would like to share to everyone that there will be incoming vaccine delivery
na ipapadala po sa Western Visayas, and we're waiting for this involving the Sinovac and total of 110,400 doses. And that will be allotted based on the need of the different provinces and highly organized cities of the region. Well, we have, in the beginning of this battle against COVID-19, we have already deployed HRH all over the region, but we would like to show to you the list of HRH deployed as of June 2021 under the National Health Workforce Support System. A total of 189 of them were deployed, 110 NDPs, 42 midwives, 24 PHA, 6 medtechs, 2 DDP, 2 NDDP, 2 PDP, 1 physical therapists, a total 189. And we have also deployed our different cadre of HRH to the TTMFs, totaling 21, specifically in the province of Antique, and 9 in San Jose, 3 in Kulang City TMFs, 5 in Tibiao, and 5 in Bugasong TTMF. And in Pandan, Antique, we just also would like to